What's up mga kapatid? So ngayon, meron na naman akong ipapakita sa inyo na isang budget microphone na po pwedeng mag-step up para sa inyong mga live streaming. So ito ang pinadala sa atin ng Fantech. So ito ang bagong Liviosa Live MCX02 Professional Streaming Microphone. So mga kapatid natin, medyo confused din ako dito kasi ito yung unang microphone na makikita ko na nasa budget level na merong ANC or the Active Noise Cancelling or Cancellation. So tara, huwag na natin patagalin, umpisa na natin. So first, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga bumate ng aking kaarawan kahapon, the November 10. Maraming salamat po sa inyo. Sobrang saya po ng aking kaarawan. At sa lahat ng mga nagbigay ng kanilang regalo or para mapasaya ako, maraming salamat po. Pero mga kapatid, mas sasaya ako. Alam nyo naman yung goal ko guys is ma-reach ang 100k subscriber. Guys, sobrang taas pa rin po ng percentage ng hindi subscriber yung nanonood ng aking video. Mga kapatid natin, pwede kayo mag-comment dyan sa baba kung may mga nagagawa ba akong mali or meron kayong any suggestion para mas ma-improve pa natin yung ating channel. At syempre mga kapatid natin, libre lang naman ang subscribe button, baka naman. So yun na nga mga kapatid natin, again, gusto ko muna magpasalamat sa Fantech dahil itong video na to ay sponsor nila. Ito nga ay pinadala nila sa akin, pero gusto ko rin po mag-disclaimer na kilala nyo si Boss Lucio. Ang aking pagre-review ng mga gadget guys, honest review or opinion ko po talaga yung binibigay ko. By the way, gusto ko rin pasalamatan ng Fantech dahil hindi lang po ito ang kanilang pinadala. Binigyan din po nila ako ng jersey at ang galing nila, nahulaan nila yung size ng aking damit, okay? Nang hindi sila nagtatanong, nakakabilib dito sa Fantech, ang galing ninyo. Pero guys, mukhang maganda siya, di ba? Fantech! So guys, Team Fantech na si Boss Lucio. So first, mga kapatid natin, bago ko buksan to, bibigyan ko muna kayo ng idea kung magkano nga ba ito sa kanilang store or sa Lazada and sa Shopee. So guys, ito po hindi specific price, pero ito po yung estimated price. So pwedeng maglaro ang presyo nito from 2,050 pesos to 2,350 pesos. So mga kapatid, ayan po yung price range ng microphone na to. Ito po yung bagong Liviosa version 2, okay? The MCX02. So sa box mga kapatid natin, syempre nandyan ang branding ng Fantech, okay? Yung black. So dito sa gilid, makita na natin yung key main features niya, the Active Noise Cancelling, Auto Docking Mode, wow! And detachable Type-C cable and sound monitoring. So, pwede siya sa mobile and PC. So, suitable siya para sa OBS, Discord, Skype, and Smule. So, buksan na natin siya. At curious din ako dito, guys. Again, like what I said, ito yung unang microphone na nasa budget level na may active noise cancellation. So, pagbukas, nandito kaagad yung kanilang warranty card, Car to Currency. So, yun siguro yung ibig sabihin ng warranty card sa ibang bansa. And syempre, nandito yung founder letter. Okay, yung bigay sa atin ng founder. And the user's manual. So, itatabi na natin to. So, ito siya guys. Oval siya. And plastic. So, mamaya na natin check lahat yan. Buksan muna natin yung box. Unang laman ng box na ito, it's audio cables. Wow! Ang ganda ng kanyang cable dito. It's a Type-C to Type-C. Naka-braided wire siya guys dito. Nice. Matibay to, ibig sabihin. At nakakatuwa, Type-C to Type-C. And meron din siyang other cable dito, pero this is ordinary cable na lang. It's a USB-A, papunta sa USB Type-C. I think, para sa mga motherboard na walang Type-C, mga kapatid natin, ito yung kailangan ninyo. And nandito yung kanyang plate, para sa kanyang stand or yung fit. So, ito yung isang box. Anong laman nito? Mabigat siya. Oh, ano to? What is this? Liviosa Live, okay. I think this is the stand, okay? Yeah, okay. May thread siya sa ilalim. So, i-setup muna natin siya. Paano ba ito i-setup? Ito yung fit. And I think this is it. Ganito lang to. Oo nga, ganito lang siya. Iikot lang natin dito sa ilalim. Sa microphone. So, ito yung itsura ng microphone. Silipin muna natin. So, it's a plastic at magaan siya. So, meron siyang 142 grams. Not bad para sa budget microphone, guys. So, again, hindi ako masyadong tumitingin sa physical na itsura pagdating sa budget microphone. Ang tinitignan ko dyan is features. Again, guys, para sa mga price point ng budget microphone, guys, hindi ko na masyadong tinitignan yung kanilang mga appearance. Pero, nagustuhan ko dito yung likod niya, mga kapatid natin. Galing. Hindi siya basta-basta na simple na plastic, guys. May design siya dito. Hindi ko lang alam kung ano yung tawag sa mga gatong design, pero kung alam niyo, pwede niyo i-comment dyan sa baba. So, simple lang naman siya install. Meron siya dito nga butas sa likod at ilalagay niyo lang siya sa stand
kanya na ganito. So that's it, hihigpitan lang natin sa likod. And then, pwede mo na siyang i-adjust guys. Pwede mo siyang i-tilt pataas, tilt pababa. So punta naman natin yung kanyang quick specs. So para sa kanyang type, ito nga ay streaming microphone. Okay? Ginawa ito ni Fantech para sa professional streaming. So wow, nakakatawa dito Fantech. So para sa kanyang polar pattern, ito ay cardioid. So para sa kanyang frequency response, ay meron itong 50 to 16,000 Hz. At para naman sa kanyang sampling rate, meron itong 48 kHz na merong 16 bit. Para sa kanyang plug type, para sa PC, pwede mong gamitin dito ang USB Type-C to USB-A. And para sa Android, pwede mo itong gamitin ng USB Type-C to Type-C. Pero like what I said, kung ang iyong PC ay may Type-C, pwede mo rin gamitin dito yung kanyang Type-C to Type-C cable. So makikita natin dito sa physical appearance ng microphone na to na meron siyang malaking volume knob dito sa harapan. So napakalaki niyan. So meron din siyang 4 buttons dito. Ito nga ay monitoring, audio ducking, ANC or the active noise cancelling, and syempre the mute and unmute button. And mamaya papakita ko sa inyo, umiilaw po ang lahat ng yan. At syempre dito sa ilalim niya, nandito ang kanyang connectivity, the USB Type-C interface. And last, meron siya ditong 3.5mm jack para sa audio monitoring, and bukod doon, wala na pong ibang slot or connectivity or any features dito sa kanyang itsura. So para sa mga kapatid natin, para sa price point niya, not bad na, dahil bumawi naman sila dito sa stand and sa fit niya kasi it's metal and mukhang matibay talaga. Tsaka kakaiba yung itsura niya mga kapatid natin. Kung titingnan niyo siya, di ba? So parang hindi siya microphone. So syempre mga kapatid, dito na natin malalaman kung okay nga ba itong microphone na to. So pupunta na tayo sa ating PC at susubukan natin to sa OBS Studio. So yun mga kapatid, nandito na tayo sa ating PC at nakakonect na po dito ang ating Liviosa Mic MCX02. So napansin ko lang kaagad mga kapatid natin, once na nakakonect na dito yung Liviosa sa ating mga PC, umiilaw na po itong 4 buttons natin. So guys, nandito ang ating ANC, ang ating monitoring, at ang docking, at ang mute and unmute button. Para naman sa kanyang monitoring mga kapatid, meron siyang 3 kulay. Ito mga kapatid, kailangan ninyo siyang ma-memorize. So para sa pink LED, dito mo i-adjust ang microphone volume. Para naman sa purple LED, ito naman ang monitoring headphone volume. At para naman sa yellow LED, ito naman ay para sa reverb or the echo. So mga kapatid, kailangan ninyo ma-memorize yung mga purpose ng LED LED na yan. Okay, the pink, the purple, and yellow. So guys, susubukan natin lahat yan. So lilipat na po tayo ng audio in 3, 2, 1. So yung naririnig yung audio ngayon ay nanggagaling na dito sa Liviosa MCX02. So mga kapatid natin, medyo malakas yung background noise, the aircon, naririnig nyo naman mga kapatid natin, at medyo nagpipik yung ating boses dito. Pero guys, maganda dito is malakas siyang pumikap. So first, bago natin muna kalikutin yung buong settings niya or kung anong meron sa kanya, ito muna yung dapat ninyong gawin. So punta muna kayo sa inyong mga desktop. So from your desktop, again, under your system audio properties, punta sa sounds, and lalabas yung window na yan. So puntahan nyo kagad yung recording at hanapin nyo kagad dito si Liviosa. So ito siya mga kapatid, right click and then punta sa properties. So pwede nyo itong i-rename ng Fantech Liviosa para hindi kayo malito. And then punta sa levels. So makikita nyo guys, it's 100. That's why nagpipick tayo. Like what I said mga kapatid natin, ang tinuturo ko dito is 80 to 85 to 90. Laruin nyo lang siya. Ako pipiliin ko guys is 80 lang. And punta sa advanced and check natin yung sample rate na meron siya. So ang available dito na sample rate niya, it's isang 44,100 at isang 48,000 na kilohertz. Syempre pipiliin natin dito the 48,000. So click apply and then okay. After that, magbubukas tayo ng OBS and then from your OBS, punta sa settings. After the settings, audio, under audio, palitan ng ating microphone ng Fantech Liviosa. That's why nire-rename ko yung aking microphone kasi marami akong microphone dito para hindi ako nalilito. So piliin natin siya, click apply and then okay. Mga kapatid natin, kung mapapansin ninyo, ang lakas po talaga ng peak. Naririnig po yung background natin, guys, the aircon and etc. So mga kapatid natin, itong Liviosa MCX02 ay meron siyang features na ANC or active noise cancellation. So tatry natin tumahimik mga kapatid. Hindi mo na ako maglalagay ng any filter sa OBS. Tignan natin kung effective siya. ANC or the active noise cancellation. So mga kapatid, ayan na. Tatahimik tayo in 3, 2, 1.
meron pa rin tayong naririnig na background noise, which is normal lang naman mga kapatid natin, kasi normally ang active noise cancellation ay gumagana lang siya once na may napipick up din siya ang ibang sound. Like kunyari nagsasalita tayo and then may maingay sa paligid natin guys, yun lang naman po minsan yung purpose ng ANC. Babawasan niya yung mga naririnig niya once na may nagsasalita. So dahil hindi naman tayo nagsasalita guys, naririnig niya yung background noise. So ngayon mga kapatid, lalagyan natin ito ng mga OBS filters. And by the way again mga kapatid, isa lang po ang lagi kong ginagawang formula sa lahat ng aking mga microphone. Meron na akong vlog dyan. Kung may magtatanong man, Boss Lucio, anong OBS filters ba yung ginagamit mo? So yan po yung thumbnail niya mga kapatid, or lalabas dyan sa ibabaw o nasa description box yung ating tutorial pagdating sa OBS filters. From your OBS mga kapatid, syempre right click tayo dito, add filters. So mga kapatid, ayan, may mga filters na ako dito. So add natin dito ang compressor. So mga kapatid, kita nyo naman, nag-iiba na ng onti yung ating tunog. Add tayo dito guys ng noise suppression. So mga kapatid natin, ayan na, nawala na po tayo ng background noise. So tatahimik ako, tignan nyo po yung ating mixer. In 3, 2, 1. So wala na po siyang napipick up mga kapatid natin na background noise. So mag-a-add tayo naman ng limiter. So sa limiter guys, add lang tayo. Yan, para hindi tayo nagpipick. And para naman, syempre the equalizer. So equalizer, yan. So far, medyo lalaruin nyo lang yan. Papalit-palitan nyo lang guys. It's up to you. So ako, i-off ko na po yung equalizer para yung naririnig yung sound ngayon talaga is native na native. Diba mga kapatid? So ngayon, like what I said kanina, meron itong tatlong klaseng monitoring. Okay? Dito sa volume niya, may iba't ibang kulay ng LED. Ito nga, ang pink, purple, and yellow. So tatry natin guys. So umpisahan natin sa pink. Ang pink mga kapatid natin ay para ito sa microphone volume. So meron dito ang volume knob. So tatry nating hinaan kung ihina yung boses natin. Hello, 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 hello. Wow, guys, gumagana siya. So the more na hininaan natin, nawawala talaga yung ating mic. And then pag nilakasan, ito na po mga kapatid, nakatodo na siya. So next naman natin is purple. So ang purple mga kapatid natin ay para sa monitoring na nakakabit na headphone 3.5mm dito sa mismong microphone. So dahil walang nakakonect guys, hindi natin magagamit itong purple LED. So punta tayo ngayon sa yellow LED. Ito nga ang echo or the reverb. So try natin kung malalagyan tayo ng echo. So dagdag, hello, ayan na, may echo na nga tayo. Hello, wow. Wow! Wow, may echo, 'di ba, guys? So, 'yan yung maganda dito sa Leviosa. So, off natin. So, try naman natin dito yung audio ducking. So, on natin. So, try natin magpatugtog. Any tugtog. So, ngayon mga kapatid, hindi nyo na maririnig yung tugtog na pinapatugtog ko kasi baka makopyright tayo. So, magsasalita tayo, guys. Hello? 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 Mic test? Hello, mic test? We are audio ducking. Hello, mic test? Mic test? Audio ducking is working. Is working. So mga kapatid natin, hindi gumagana yung audio ducking mga kapatid natin kasi hindi ko siya ginagamit as a main audio natin sa ating system unit. So mga kapatid, feeling ko gagana yung audio ducking nga guys kung dito tayo mismo sa microphone nagmo-monitor. So kung dito tayo sa 3.5 mismo na nakakabit yung ating headphone. Pero guys, dahil sa system din nang gagaling yung ating headphone, I think hindi gumagana yung audio ducking. So ngayon mga kapatid, test naman tayo dito kung gaano siya kalakas mag-pick up ng mga mechanical keyboard or ng ating mouse. So check natin. So mic test, mic test. I'm typing, clicking, mic test, mic test. I'm using Leviosa MCX02. Okay? Naka-on yung active noise cancellation. So again, I'm typing, clicking. I'm using the Leviosa MCX02 and now naka-off yung active noise cancellation. So para sa akin mga kapatid natin, hindi masyadong nagwo-work yung ANC niya, pero again kahit papano merong onte. Not bad. So para sa akin, i-on ko pa rin siya kahit na onti lang yung nagagawa niyang purpose, at least naliles niya po yung background noise natin. Ang next nating sound test is syempre guys, the distance. Ang layo na microphone natin from our mouth, mga 5 inches or 6 inches. Mic test. This is Boss Lucio and I'm using Leviosa Live MCX02.
Mic test. This is Boss Lucio and I'm using a Leviosa Live MCX02. Mic test. This is Boss Lucio and I'm using a Leviosa Live MCX02. So as you can hear mga kapatid natin, kahit malayo po yung ating microphone, naririnig naman po tayo or napipick up yung ating boses. Pero yun na nga lang guys, the more na mas malayo yung ating bibig sa microphone, mas lumalaki po yung chance na magkaroon siya ng tunog na parang kuweba. So para ma-achieve niyo yung medyo buo at clear na boses, kailangan nyo pong lapitan yung microphone nyo parang ganito. And then bawasan yung volume para po kahit papano may pagka-radio or podcast yung dating ng boses mo, di ba? So ngayon, itatry naman natin kung anong polar pattern na meron siya. Wala kasi sa description niya kung anong polar pattern na meron siya. Pero feeling ko it's a cardioid pero maganda, subukan pa rin natin. Mic test. So ngayon mga kapatid, alam ko na ako ng polar pattern na meron siya dahil para lumabas yung tunay kong boses, kailangan mo magsalita sa harapan ng microphone. Yan ang cardioid polar pattern. Kasi kung omnidirectional ang polar pattern nito, kahit po sa likod or sa pinakalikod mga kapatid natin tayo magsalita, dapat same yung quality. Pero guys, naririnig nyo naman, iba na po yung quality ng voice na naririnig nyo pag nakatalikod yung microphone. Kaya cardioid ang kanyang polar pattern. So, yon mga kapatid natin, nakita nyo naman yung kakayahan itong Leviosa Live MCX02. So mga kapatid, again, that's the new microphone ng Fantech or the version 2 ng una nilang Leviosa. So puntahan naman natin dito yung isang mabilisang verdict lang guys, sa good and the bad para kay Boss Lucio. So umpisahan natin syempre dito guys, it's yung good. So mga kapatid natin, again, para sa price point niya, natuwa na ako dito para sa active noise cancellation niya. Kahit hindi ganun kalaki yung natatanggal niya na active noise, pagdating sa OBS, para sa akin guys, it's worth it pa rin. At least nakakatanggal. Pangalawa guys, ay syempre yung kanyang itsura. Karamihan ng mga microphone ngayon guys, ay magkakamukha na sila talaga. Kakamukha na, hindi mo na malaman yung brand, kasi guys, pare-parehas na. So kita nyo naman dito sa Fantech, iniba nila yung itsura ng kanilang microphone dito. Hindi siya yung mga typical mic ngayon guys, or the common microphone na pwede mong bilhin sa market. So next natin mga kapatid natin, syempre yung kanyang 4 buttons dito. Para again sa price point niya na umiilaw-ilaw yan guys. Para sa akin, dagdag cost yan kung sa ibang microphone. Pero sa Fantech guys, hindi na po nila masyado minatter or dinagdag sa presyo yung ganyang features. So punta naman natin dito yung hindi nagustuhan ni Boss Lucio. Actually, yung hindi ko nagustuhan dito, it's basic lang naman, hindi na masyadong big deal. Para sa price point niya, hindi na natin masyadong i-big deal yung mga ibang diferensya. So again, like what I said, the active noise cancellation niya, hindi po ganon kalakas. Feeling ko kung sobrang lakas ng ANC neto, sobrang mahal ng microphone na to. Bukod doon guys, wala na akong ibang hindi nagustuhan sa kanya. So lahat doon guys, pasok na para sa kanyang presyo. So para sa final thought or the conclusion of this video, this microphone guys, pwede kong ma-recommend kung gusto nyo po ng mga ganitong klase ng features na sinabi ko sa inyo na may active noise cancellation, may reverb, may echo, and syempre guys, it's a simple plug and play sa ating mga system unit guys. Mare-recommend ko na tong Leviosa Live MCX02. So again, maraming salamat Fantech sa pagpapadala na itong product na to. Again, I'm happy na napipili nyo si Boss Lucio para mag-review ng inyong mga products. And syempre mga kapatid natin, again, kung gusto nyo pa makakita ng mga gantong content at lumawak pa ang inyong kaalaman pagdating sa streaming and technology, guys, onti na lang! Proud to 100k na tayo guys. And then syempre, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and comment, and subscribe at yung malita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. So again, I'm Luis Diorteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!